Sinong matagal utusan? Hi guys! Welcome to Chloe Manares Vlog. Yes, for today's vlog, mga kabelbel ay Magdula mi guys. magdula mi guys. Ang among dulaon, sino ang pinaka? Sino ang pinakamaganda? Ganyan nga na, gaya. Okay, trial ba to guys ha? Okay. Sino ang pinakamaganda? Sino ang pinakapangit? Sino ang matalino? Matalino man. Ikaw! Ikaw ang matalino. Kita! Oh my God! Sino ang mabait? Dili ko magkita ko. Sino ang masipag? Ikaw na. Ang maldita. Malakas kumain. Sino ang mabagal kumain? Sino ang mahilig sa sitsirya? Sino maputi? Maputi. Sinong pangag? Sinong mahilig sa gulay? Sinong dili mahilig sa gulay? Sinong kumain ng bigas? Hindi mahilig sa prutas. Sinong palaging uminom ng tubig? Yakin. Sinong straight og buhok? Agay! Sino ang kulot ang buhok? Sinong matagal utusan? Tagal maligo. Ikaw na. Ang bakakon. Sino ayaw mapawisan? Agay! Mahiling matamis. Sino mahilig sa maalat? Sino mahilig sa maasim? Sino ayaw sa babaho? Ayaw sa Ikaw babaho. dua. Ayaw sa babaho. Kadua. Masayahan kapag may birthday. Sino ang palaging pagagalitan? Sino mahilig sa hayop? Hayop. Sino gusto doon? Sino ang nagluluto? Sino mahilig sa computer? Agay! Sino mahilig sa cook? Sino mahilig sa ice cream? And that's all the video for today, guys.